Natutunghayan po ninyo, itong marcha na ito ay laban ng sambayanang Pilipino para sa kabulukan ng ating gobyerno. Kaya kasama po namin nagmamarcha ang ating senador. Nagkakaisa na nga po ang sambayan ng Pilipino, mga kababayan. Nagkakaisa na, no? Dahil hindi na nga po maramdaman ang pagbabago. Ayan, no? Kilos ang Pagbabago Lead Organization Incorporated, no? Sige, pasok na ro, pasok sa likod. Pasok. Lahat ng nandiyan sa kilid, pwede pa pumasok na. Kami po yung hanay ng mga magagawa sa ilalim ng Labor Power Movement ay nagpo-protesta sa ika-161 ng arawan ni Andres Bonifacio. Hindi pa natatapos ang sinimulang revolusyon ni Bonifacio. Kaya kami ngayon nandito sa lansangan para isagaw. Bumaba na ang nakaupo dyan sa Malacanang dahil wala nang karapatan maupo, dahil unlimited ang nakawan ngayon dito sa ating gobyerno. Kaya papunta po kami ng iwasan sa radyo para doon magsagawa ng programa. Grabe, napakaraming tao ngayon dito. Ayan mga kababayan, makiisa na rin kayo. So kasama rin lang po natin dito si Attorney Chico Rodriguez. Ayun, ingat din po sa lahat. Rodriguez. At kasama rin po namin Senator Tito at Jesse Olivar. Napakahaba po nito mga kababayan, no? So sa makikiisa, dito po yan, no? Nagsisimula na po tayo maglakad dito sa may bahagi po ng recto at papunta po tayo going sa may bahagi po ng Diwasang Bonifacio. Kasama natin si Attorney. Yan, ipalit
galit. Galit agad si BP Sara, no? Salamat sa mga vlogger natin. Napakarami nito mga kababayan, no? Kaya kayo, makisa na rin kayo, sama-sama po tayo. So, isa lamang po ito sa mga kababayan natin na nagsusulong po ng pagbabago sa ating bansang Pilipinas. At ito is Natutunghayan po ninyo, itong marcha na ito ay laban ng sambayanang Pilipino para sa kabulukan ng ating gobyerno. Kaya kasama po namin nagmamarcha ang ating senator, si Atty. Vic Rodriguez. Ayun, share yung ang ating live mga kababayan, share nyo para makita po ng ating mga kababayan, no? OFW, yung mga nasa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, no? Na nagkakaroon din po ng isang peaceful rally sa may bahagi nito ng Maynila, no? Para nga isulong ang pagbabago. Napakarami niyan. Ito ba mga kababayan, yung sa may bahaging ito, no? Mga nakamotor cycle natin, kasama din po natin yan. Nandun na sila, meron din mga nakasakyan na una, pero yung mga naglalakad natin mga kababayan ay ito. Kailangan po natin kalampagin ang ating dahil nga po mga kababayan, hindi na po natin matiis ang kabulukan po ng ating gobyerno, no? Kasi mga kababayan, kung napapansin nyo po sa ating gobyerno ay bilyon-bilyon po ang ginagasto ng ating gobyerno. Subalit po mga kababayan, wala po tayong nakikitang mga proyektong mga pagbabago. Kaya po tayo nandito. Wala ng pera, binubos na nila. Akap pa mo, balos-dos. Grabe. Ito talaga mga kababayan, peaceful rally lamang po ito, no? Para ihayag ang ating ang hinaing ng ating mga kababayan na nahihirapan na, lalong-lalo na mga kababayan ay talagang wala po tayo nakikita mga pagbabago na nangyayari sa ating bansang Pilipinas.